Nawalan ng ganang mahalin ka. Wow. Ako pa rin to, mahala, si DJ Kim Chino. At syempre, balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ayan. Di ba nga sabi ko sa'yo kanina, mahal, ngayong Monday na talaga nga namang wala ka pang gana sa trabaho kasi galing sa long weekend. Ay nako, hindi pwedeng pati relasyon mo mawawalan ka ng gana. Hindi tayo pwede maging single ngayong papalapit na ang Pasko, oo. Diba? O sige, diba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 lunas sa relasyong wala ng gana. O eto, mahala, recap na tayo. Sabi ko kanina, unang lunas sa relasyong walang gana ay ang pagpapahinga, hindi yung susuko ka agad. Diba? Yun yung sinasabi natin na kung kailangan ng space, kung kailangan na magkaroon ng catch up with friends, with family, o sige, bigyan mo ng space, bigyan mo ng opportunity para makapag-catch up sa ibang bagay. Baka kasi hindi nyo na namimiss yung isa't isa, yung lagi na lang kayo ang magkasama. Talagang kailangan minsan ng ganyang space para naman mas romantic kapag kayo ay nag-date o nag-cuddle ulit. Diba? Para mainit-init ang haplusan at talaga nga namang pangmalakasan ang inyong cuddles. Wow. At ang pangalawa naman, sabi ko kaninang lunas sa relasyong walang gana ay ang pagbabago ng routine. Baguhin ang cycle. So kung nagsasawa at paulit-ulit ang mga ginagawa nyo bilang magjowa, why not try another perspective? Diba? Kung lagi kayong nasa loob, try nyo sa labas. Try nyo sa labas mag-date, di ba? Try nyo sa labas mag-explore. Kung lagi kayong sa kwarto, try nyo naman sa kotse. Sa kotse kumain kasi may drive-thru, di ba? Yun yung mga sinasabi nating try different routine o baguhin yung nakasanayan. Minsan kailangan din ng exploring stage na kung saan talaga nga namang mag-effort kayo para hindi kayo magkasawaan. Di ba? At ang pangatlo at panghuli, mahal, lunas sa relasyong walang gana ay ano pa? Syempre, pag-usapan, hindi magtitiisan. 'Di ba? Kung tahimik lang kayo dalawa kapag may mali na, ang ending niyan maiipon at maiipon lahat ng sama ng loob, lahat ng problema, to the point na talagang kakalas na kayo sa isa't isa. Yun yung ayaw natin mangyari. Kaya as much as possible, be honest. Total lang hanap mo naman ay partner, hindi lang yung tikim-tikim lang, 'di ba? At kung partner ang kailangan mo or ang gusto mo talaga sa buhay, definitely dapat may honesty. So kapag hindi okay yung ginawa, hindi okay yung ginagawa sa'yo, might as well communicate it. Sabihin na para maayos at talaga nga namang tumagal naman ang relasyon mo. Diba? So kung hindi ka nasasarapan sa ginagawa niya, kung hindi ka nasasarapan sa ginagawa niya, diba, sabihin mo para itry niya yung different angle. Pero try niya yung different angle ng pagmamasahe. Diba? Sabi sa inyo huwag niyo agad sukuan, mahal. Yan yung 3 lunas na masasabi ni Kim Chino. Kumbaga, wag nyo sukuan agad yung relasyon nyo at yung tao. Always remember at always balikan kung bakit siya ang pinili mo at bakit siya ang minahal mo. Hindi yung hahanap ka agad ng iba. Ano ka, manluloko ka talaga. Yan yung mga ayaw ko Anyway, mahal, happy Monday. Maraming salamat sa mga nakinig. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. But for now, bigay ko sa inyo ang mga rakrakan ko dito at manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!